So welcome back again to my channel. So for today's video, it's our day 4 here in Iloilo. And yes guys, magsi-city tour na naman ulit kami. Pero I think sa, diba ang ingay? I think sa Molo District kami pupunta if tama ba ako. So dun na lang din kami magsisimba since Palm Sunday ngayon. And yeah, we're going to explore Molo. So guys, naglalakad na naman kami since palabas kami doon sa may City Mall Pavia. Yun yung sakayan kasi dito kasi papasok kaunti yung nirentahan namin na in. So ayun guys, see you sa Molo! So guys, by the way, nakasakay kami ng modernized minibus dito, pero nakatayo lang. Pero it's nice experience naman, aircon din siya. So hindi siya masyadong may Parula mo siya. parola wear. Ba't na sila agara ng parula? Parola? Dapat sa bado. So guys, sumakay na naman kami ng jeep papuntang Molo Church. So bali double ride kami since walang pa direct Molo na galing doon sa Pavia. Kasi Pavia kami nakapag-stay. So nag-jeep na naman kami. Bumalik kami dito kung saan kami nagpunta kahapon. And then, which is dito sa Filipino-Chinese Arch something. So sumakay kami guys. And papunta na kaming Molo. Guys, andito na kami sa may Molo. And andito na yung church niya guys. Pero maghahanap muna kami ng kainan since gutom na po kami. Try namin dyan sa Ranggol. 3,400. We are going to... Ayun yung Molo Church guys. Puntahan natin siya later. We're going to find some area to eat na muna. Wow, ganda ng Molo Church. Nasaan ba kami? Maghanap muna kami guys. Ay, dito lang chicken. Punta kami doon. Malapit lang sa simbahan. Ayan. Ayun yung simbahan. Dito kami kakain. Tada, kasi we're in the budget niya. Andoks. This is Andoks. Nice. For the girl. Okay lang muna. Let's find the chicken. Wow. This is their menu, guys. Try to order here. Sige lang. Tada, this place. Ang linis. Ang ganda naman dito sa Molo. Linis. Here we are going to see. So guys, ito na yung pagkain namin. Ito masarap na try ko. Na-try ko lang. Yung gravy parang Jollibee. Ay, sarap. Oh my God, masarap. Namasis ang sarap. Ito, try natin. Sarap naman. Sarap nga. Masarap dito. Dito kayo kumain kapag bibisita kayo sa Molo Church. Nasa gilid lang siya ng Molo Church. Makikita nyo talaga siya. Guys, nag-order din ako dito sa Andoks ng mais con yellow. Try natin. Actually, masarap yung food nila guys. Promise, isa sa masarap talaga. Hindi ako nagbibigay. Try natin. Ito. Yan, mais con yellow. Tama lang yung tabi. So guys, tapos na kaming kumain. Sobrang nilalamig ako. Ang lakas ng aircon. Dalawang split type. Ang liit lang ng area.
And ngayon guys, nasa plaza kami ng Molo. Wow, ganda pala dito guys. Like, you know, simple lang pero maganda din naman. Ayan, may mga puno syempre plaza ah. Ayan. And then yun yung Molo Church guys. Wow, ang ganda pala. Wow. So, andito kami guys. Maghintay muna kami dito ng kung kailan kami pwedeng mag-attend ng mass since we are going to attend a mass. Kasi it's a Palm Sunday. Gusto ko din kasing ma-experience na magsimba sa ibang simbahan. Kasi by the way, ang dami na naming simbahan na nasimbahan sa Davao City. I think more than 10 na yung simbahan na napuntahan namin doon or nakapag-attend kami ng misa. And gusto ko din ma-experience sa ibang simbahan. And wow, it's the first time guys na magsimba ako na malayo sa amin and sa ibang simbahan dito sa Molo. So, that's it guys. Mag-picture taking kami dito. I-tour ko muna kayo pala konti. Ayan. Cutie. May palaruan dyan. Dito. Wow. Wow. That's the Molo Mansion. Look at that. It's so pretty. Wow! Halala. It's so pretty, Lala. I like it here. Wow, Lord. Thank you for the blessing. Guys, so andito tayo sa Molo Mansion and pupunta tayo dito para mag-take ng photo. Here the Molo Mansion. Wow! Yun naman yung mga kanalan dito. Oh naman, ang galing, ang ganda. Wow! Sir, pwede na magpasok. Salamat po. Wow! The Molo Mansion. Ito yung paligid ng Molo Mansion, guys. Ito yung gate nila. Ayun, simbahan yan plaza. And here is the Molo Mansion. May mga pagkainan din sila dito, guys. Ayan, pwede kayong kumain dito. And of course, yung pinunta natin dito is mag-picture tayo dito sa Molo Mansion. And for the go tayo, guys! Ganda! Wow! So pretty! Guys, finally, we are here outside the Molo Mansion and pwede naman tayong pumasok, guys. So, let's go! Wow, it's so amazing. Let's go, guys. Let's see kung ano nga ba ang meron dito sa Molo Mansion. Wow! The local house or bring home Iloilo best delicacies. Wow! Nice! Wow! There's a lot of souvenirs here. Pwede kayong bumili dito, guys. Tada! Wow! Oh, the chandelier is so pretty. Wow! Oh, there's a lot here. It's the Molo Mansion. Lang na yung mga bracelet, dari alang and paypay. Oh, you choose yours. Tada! Wow, this is inside the Molo Mansion. Ito na ay tumbler. So this is the Molo Mansion, guys. Wow. Tada! So we are finally closer to this church. Ayan. Guys, ang ganda. Ang luma-luma na ng structure niya and ang ganda niya, guys. Magsisimba kami dito mamaya. Ayan, ang ganda po dito, guys. Wow. The place is so maganda. Look at the pintuan. Sobrang laki naman. Sobrang laki ng pintuan. Wow. Wow, ang ganda naman. Oh, diba? Ganda. Tada. Guys, madami namang mga pagkainan dito sa gilid. Ayan.
Pwede kayong bumili lang. Palit ko na lang ang iced coffee. Come over. We're going to buy some. I will buy like this. Iced coffee. Americano. French hazelnut. Coffee mocha. Caramel macchiato. White mocha. White mocha lang, medium, please. Etong ano ha, iced coffee. Tada! Guys, madami dito. Mura lang. Ayan. Tapos dito din, may mga pagkainan din dito. Tada! You can ask. Tada! Burger! Doon kami kumain kanina. May mga pagkainan din doon, guys. Nasa gilid lang naman siya ng plaza. So guys, andito kami sa loob ng Robinsons para magpalamig. Literally magpalamig kasi busog pa naman kami. Kakakain lang, uminom ng milk, iced coffee, and you know, kakain kami later. Kalma lang muna kami dito since gusto namin ng malamig. So, ayan, pahinga muna kami. Andito kami sa harap ng SSS Molo branch. Para kaming customer dito. Ayan, may mga pagkainan naman doon. So, dyan kami kakain later. Nasa baba din yung iba. So, we're going to rest our body. Palamigan muna namin. So, guys, habang nakatambay kami, bumili ako ng ice cream. Ito. Tapos, ito yung mga binili ko. Ayan. Try natin. Taste test. Ang cute ng cone niya, guys. Sarap. Nagdadalawa tayo. Sarap naman. Ikritik mo. Sarap. Sarap. Over 10. Ito, kritik mo din ito, oh. Sige na, go. Yan. Dalawang siomai sa'yo. Guys, lahat ito. 135 lang ata lahat. Sarap. Great. Unrateable. So guys, we're going back to the church na. Papasok na kami. Dami It's Palm Sunday. Tada! So we're going inside. Ayan. Silent yung cellphone. Ayan. Yan na, ma-silent. Ma'am, Sir Ramos, pulo na lang. Wala pa mamay bindisyon. God bless you, sir. Sandali, kasunod lang, oh. Gracias antes de comenzar. Tópico, Domingo de Ramos. Sa sining na Domingo, atong ginasuguran ang pagsaulog sa Semana Santa. Ang semana nga sa ilang atong ginagawa diri sa Pilipinas. Tunod sila, nagapangayon na sa ituhang ikapag-ipito sa So guys, andito kami ngayon sa Festive Walk here in Iloilo. Yan, Mega World Festive Walk. Ganda naman dito. Wow! We're going to take a photo sana.
This is the Festive Walk, guys, in Iloilo. So, maghanap kami dito if anong activities ang pwede namin gawin. Oh, wow. This is Festive Walk. Good afternoon. Hello. So guys, ito yung K-Town guys, in which ang dami ditong mga pagkainan na pwede naman kayong pumili. Ayan. Lumabas kami doon sa mismong mega world. And andito yung K-Town. So, maghanap kami ng kainan dito. Kung saan kami kakain. And ganda dito guys, malinis. Lahat nakahilera yung mga pagkainan eh. Ay, ganda pala dito guys. Ang ganda dito na side. Wait lang. Wow, may mga Korean stores pa pala dito. Ay, ta! Ali daw lang. Street foods kaya pun sa Korean lang. So, hi guys! Nandito kami sa may Mega World. Nandito kami kumain ng samgyupsal sa The Best Taste Samgyup. Ayan. BTS, the BTS of Iloilo. So, andito kami sa labas guys. Since hindi na kami papasok kasi magbabiyahe pa kami mamayan. Baka amoy usok na kami. And ayun guys, sobrang tagal namin nakapili ng husband ko kasi nga nag-decide kami kung ano yung best option para sa amin dalawa. And of course, since we are going to celebrate our 1-year wedding anniversary tomorrow, so we are going to stay here. Kain kami ng samgyupsal for our anniversary since flight namin bukas papalik ng Davao. So, ano na lang, ikain na lang namin sa ngayon, diba? So, ayun, for the group. So, nagpe-prepare na dito, guys. Ayan. Hi, guys. So, kakarating lang namin dito sa tinutuluyan namin. And as you can see, guys, diba? Itsura, nakakapagod since, yun na, naglalakad kami kapag bumabalik kami dito at saka lumalabas kami dito sa namin. So, nilalakad lang namin siya kasi doon pa sa may National Highway talaga yung sakayan nila. So, ayun, nagpapahinga na kami. And ayun na nga guys, dito lang po nagtatapos ang ating vlog for today. Thank you so much